umabot itan iti 190 a centenarian iti Ilocos Region tinabayadan ng ti DSWD iti sidong ti centenarian program iti national government ita-atawan. Iti interview ti Bombo Radio La Union kini Baby Jane Donato centenarian focal person iti DSWD Region 1 kinunana nga iti nadakamat a bilang 19 million pesos itan tinaypaay a pondo karagiti benepisaryo. Dito La Union adamat iti 27 wenno 27 a centenarians ti mawatan ti 100,000 pesos ita-taatawan. 2,700,000 pesos mo ti pakabuklan a pondo anay paay karagiti centenarians dito'y probinsya. Itagdama adupay laang kinuna ni Donato dagiti tagapaplikar iti centenarian program nga isumat itatati manarimaan da ngay proseso. Sipod iti tawan 2016 nga isumat ti panakapirma iti nadakamat a programa 1,013 a centenarians dagiti nakaawatan ti cash gift manipod iti gobyerno. Pasatman ti interview ti Bombo Radio La Union kini Baby Jane Donato centenarian focal person iti DSWD Region 1. Sa pag-apply po nito, ma'am, before po ba mag 100 yung centenary, yung magse-centenarian, ma'am, or paano po ba yung application nito, ma'am? Pwede po bang mas magas po silang mag-apply before po ng birthday po niya ng 100, ma'am? Pwede naman po sir na mag-apply na sila prior po nung kanilang pag-birthday ng 100 para po ma-check po natin yung kanilang documents kung mayroon, kung kompleto na po ba or may kulang pa po para ma-prepare nila para pag nag-100 na po sila, okay na po yung documents. Pero ina-advise po natin yung mga may kamag-anak po ng na mag-centenarian na lumapit po sila sa kanilang pinakamalapit na OSCA office or sa LSWDO ng kanilang munisipyo para ma-assess po sila. Okay po, ma'am. Para matulungan din po sila sa pagpa-process po ng application. Yun po yung pinakamalapit na hihingan po nila ng tulong, ma'am, kung magpa-process na po sila ng application para sa centenarian po nilang kamag-anak po, ma'am, sa OSCA or sa DSWD na lang po, ma'am, sa LU po. Opo. Pero matagal po ba yung process po nito, ma'am, yung paghihintay po ng pondo kaya, ma'am? Mga ilang months po kaya, ma'am, yung hintay after nung application po, ma'am? Yun yung hindi na kami makapagsabi ng exact month kung kailan kasi depende po sa available na pondo po kasi ibababa mula sa national government. Requirements po, ano po ba yung usually na hinihingi po para mapatunayan na yung isang centenarian nga yun po yung edad po na Opo. So, bali yung mga requirements po natin, sir, is pinakauna po dyan yung birth certificate po. So, ang hinihingi po pala namin na mga documents po is mga certified true copy para alam po natin na yun po talaga yung kopya ng kanilang mga documents. So, una po dyan talaga yung birth certificate po ng centenarian. Kapag wala naman po, which meron tayong susunod na requirement, which is passport, pero hindi po lahat ng mga nagsicentenarian may passport po. So, kung wala po itong dalawang dokumento, pwede po silang mag-submit ng primary IDs. Yung primary IDs po natin is yung mga government-issued IDs po natin katulad po ng SSSID, GSIS, postal, driver's license, PRC license, or yung COMELEC ID o yung voter's ID po nila. Kung wala po silang ID, pwede rin po yung COMELEC certification na lang po. Or kahit anong government-issued ID, basta nakalagay po doon yung kanilang birthday at ang kanilang citizenship po. Opo, ma'am. Ang mahirap daw, ma'am, kapag pag nasunog yung bahay na ano po lahat, naabo pati yung mga certificate. So, kapag wala po silang ID, sir, may susunod po tayong sinatawag sa secondary documents. Opo. So, yung secondary documents, sir, dapat dalawa po dito. Dapat tandem po sila kung dapat dalawa para dito. So, meron po tayong marriage certificate. Tapos, meron din pong birth certificate ng kanilang mga anak. Opo. Pero dapat po yung birth certificate po ng kanilang anak, makikita po natin doon yung edad ng centenarian, doon nanganak siya. Tapos, pwede rin po yung baptismal or yung confirmation certificate po nila. Pwede rin po kung meron pa po silang naitagong old school or old employment record. Bombo John Martin para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Number 1 sa La Union, basta radyo.